Ay, baad lamang makahagad ako di kitabang. O ni tabi o. Itaw ko lang di kay Busing. Busing! Mabala ko tabi sa imong pagsamod-samod paglinig ka na rin mo. Nagpalaw pa ka na? Dahil man po, nagdagos na ako. Talagang dahil matabaw, kasupong. Mana, mato ko tabi kita, sir. Hindi tabi ako magkitukaw. Bago pa kaya ko kay lakaw. Sige na po, ikaw na po ang tukaw. Tukawin na. Kahit kang bisita ko. Sa bagay. Ano lamang ito? Sa bagay, tama ka, boss. Bali, may surat tabi ako di Busing. Pakibasahan mo tabi. Naghahagad ako kitabang kaya, boss. Binasa mo na, boss? Iyon na. Ano na naman, panatata naghagrutong ka, boss tabi. Anong klaseng paghagad mo? Sana lang, mahuyo lang ang tabi ang buot mo. Bali kaya po dyan, o may laban o dyan sa ulo itaas. May laban akong ugi sa tabi naman. Di akong pamusta, kaya nga, naghagad ako kitabang ko niyan sa imo. Idol mo, boy. Kung arog man sana kayang pamusta mo ang pigahagad mo, iyo lamang kung sa pang-ano mo iyan. Hindi, pamusta mo man sa panangihagad mo, iya pa. ay, dahi ko kumbinsi daw. Makusugong ka, sige mong panghagad. Dahil po, bali kaya, may 13 pa ako naman nag-account. Dahil pa nga ibos na babahaw. Bali lamang pang 5 kilo tabing concentrate, budak bayot 3. Nga ni, dahil ka mang problema, kantre sa mong manok. Iyo po. Gulgulan mo na. Dahil man po, ito pa Dahil sige mong panghagad, umalik ka na dito, boy, ha? Sa iba ka na sana panghagad, makusugong ka pa. Sana po, mga 15 mil lang tabi. Nahiling mo naan. Saan ka makahiling ka na nangahagad na may data? 16.5 po. Nahiling mo ang 16.5? Saan ka ba makahiling? Ang pigahagad baga. Bulong tadaan. Dahil mo pagtipuhan. Sige po, lumana po kita sa pinakababa. 5.5 po. Tangali, good pa rin. 4.4 na lang po, kung pwede, Busing. Taram ko, igwa ka manggaro sa natabi dyan na napaipit-ipit. Ba't lang pwede kami? Igwa ako digdi napaipit-ipit. Kude, ine, pangunso mo ine. Kung mo yan, igwa ako digdi o 50 pesos. Dahil ka man lamang, Busing, kunyang kan damdamin ko ang nangaipo ako, o. Jesus Maria. Dahil mo lamang naisipan ang pangaipo. Aram ko nangangaipo ka. Apa ko di, sala man na paagi. Malingalit na ng agad. Dahil nang bas. Ano na maray dyan? Dus-dus ang sa natabi, Busing. Talagang ito nakakondisyon na kaya tabi ito. Anong, ipusta mo sa 13 mong manok. Kung dahil kang kwarta. Dahil man nga ni, takwarta naman ang kaipuan. Bako man manok. Ay, itimahis mo na sana. Tawan na ka, Busing, kidwa tabing gu na kanduman. Pwedeng tawan mo tabi, okay. 16.5. Sige na po. Ay, dahil, ma'am. Malit man sa ang bagay. Ay, man. Pero kung tawan mo ako kiduwang gu na ka, ay, naku. Pira ako na ko. May kwarta ka man sa natabing, Busing. Sige na po, tayo na to. Jesus. Yan, iyan po. Sige na po. 16.5 lang po. Kulang ini. Malit na bagay man. Kulang ini. Kulang yung 16.5. 5.5 sana. Digda na sa duwa mong manok. 5.50 man sana, boss. 5.50 man sana. Dahil na lang po, dumaan na lang ako sa may 16.5. Madaog man lugod ang manok mong ano. Minaldisyon pa ako. Walang awang to.